ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming
maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Shit!
Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa, Sa kami, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kaya kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan ating na balak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Opia Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Bitikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama, tama.
Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? ating sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Secret Files. Oy! May nagbabalik! Hindi yung hindi yung taong sinasabi nila nasa France,
Hindi yung sinasabi nila nasa Czech Republic, kundi yung matagal nang ginamit ng mga millennials. O kung tawagin natin sa panahon ngayon, mga tito at tita. Yung iba nga dyan, lolo at lola na. Kaya nga yung nakakaalam talaga ng Friendster dyan, automatic na age reveal. Pero, etong Friendster na ito, after 10 years, na nagbabalik, parang hindi naman daw katulad ng Friendster years ago. Wala na yung glitters na pwede mong ilagay dun sa mismong profile mo. Tsaka, wala na yung emo songs na pwede mong ilagay doon sa profile mo. Mahalaga pa naman yon yung mga kanta ng The Guardian Angel, Red Suit, Jumpsuit Apparatus. When I see your smile. Parang lasing lang no? Charot lang, pero ibang level talaga yung experience natin with Friendster years ago. And now that it is officially back, hindi ako sure kung ano yung future ulit ng Friendster sa pagkakataong ito, sa generation na ito. Pero it's worth a try naman. Ako, magda-download ako ng Friendster. Titingnan ko kung okay pa ba yung aking mode pagdating sa paggamit ng Friendster. So, kabisyo, ikaw, anong gagawin mo? Hahanap ka ng friends dyan. Friends lang ba talaga? O baka naman friends with benefits yan. Charot! With harot! Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo. Kasama ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At kasama din ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo sa buhay, DJ Titan Jello. Alamin natin ang mga sikretong ibubulgar ng ating mga kabisyo. Sa amin pong pagbabalik, ay kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. Rockies. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay ay babatukan. Babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa
tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At ulo sa Nagagaya, oh. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod. Ano, oy, baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Pundol ay... Hopya ba? Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya. Hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit yung nakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sa camera. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo ka. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ngunit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Ah? Halgam Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay Ano? bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Emma, tayo ay tagay. Tagay! Tagay! Bakit hindi tatsulok
ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Kutsilyo, something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Sa Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Hindi, may lamang. lungkot na Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of...
your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman layon, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is Iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Hindi ko akalain na darating ako sa puntong ikakwento ko to. Kasi akala ko simpleng storya lang to ng pag-ibig ko para sa isang tao. Pero, pakiramdam ko, pwede rin panghugutan ng lakas ng ibang tao. O pwede rin ikapanghina ng nararamdaman nila. Bahala na sila sa kung anong mararamdaman nila. Pero gusto ko lang talaga tong i-share sa iba. Itago nyo na lang ako sa pangalang Yoshi. 24 years old. At ito, ang aking secret file. Two years ago, nang lumipat kami ng bahay dito sa Japan. From Tokyo papuntang Ibaraki. Pero bago pa man yun, bagong labas lang ako sa ospital.
brain hemorrhage. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Nagkaroon ako ng brain hemorrhage dahil sa stress and depression. Imagine niyo yun. Bata pa ako pero parang pagod na ako sa buhay. Hindi lang katawan ko yung bumigay, pati utak ko. Tapos paglabas ko ng ospital, realidad agad ang bumungad. Gastos, problema, responsibilidad. Pero buti na lang, merong insurance. Kahit papaano, nakasurvive. Pero yung estado ng puso ko, o kung tatanungin kung okay lang ba ang puso ko, hindi pa. Hindi. Fast forward. Sa bago kong trabaho, may nakilala akong mga Pilipino. Isa na ron sa mga nakilala ko, si Hayori. 28 years old. Hindi niya tunay na pangalan. Pareho kaming half Japanese. Sa totoo lang, nung una ko siyang makita, natakot ako. Mukha siyang masungit, laging nakasimangot. Yung bang tipo siya ng tao na hindi mo basta lalapitan. Sabi ko pa sa sarili ko, pas, baka masungitan lang ako. Pero, isang araw, nakita ko nang ngumiti siya. DJ Rocky at DJ Jello, ewan ko ba pero parang may pumitik, parang may nag-click, parang biglang nag-iba yung mundo ko. Ang ganda pala niya kapag nakangiti. At doon yata ako unang nahulog. Hindi sa kabuuang itsura niya, kundi sa ngiti niya. Simula noon, lagi ko na siyang napapansin. Hanggang sa nagkausap kami. Hanggang sa naging close kami. Chat dito, chat doon, asaran, tawanan, kulitan. At yung dating ako na depress, unti-unti nawawala. Parang binago niya ako. Parang siya ang naging pahinga ko. Alam niyo yung pakiramdam na sa dinami-rami ng problema mo, merong isang tao na biglang magpapagaan ng lahat. Ganun. Ganun ang naramdaman ko kay Hayori. Ganun siya sa akin. Kaya hindi ko na napigilan ang sarili kong damdamin. Kalaunay nahulog ako. At nagkaroon ako ng lakas ng loob na umamin. Kahit natatakot ako, kahit alam kong mas matanda siya sa akin, kahit alam kong baka hindi pareho yung nararamdaman namin. Pero sinabi ko pa rin. Sinabi ko pa rin sa kanya. Magkaharap kami nun. At kitang-kita ko sa mukha niya yung pagkaawa niya sa akin. O sabihin na nating sinusubukan niyang hindi maging awkward. Sinusubukan niyang maging tapat talaga sa akin. Ang sinagot niya sa akin ay, Yoshi, parang kaibigan lang kasi ang turing ko sa'yo. DJ Rocky at DJ Jello. Ang sakit pala marinig nun. Parang, pagkatapos kong marinig yun, parang wala na akong naririnig sa paligid.
Tas parang gustong mag-blackout ng katawan ko, gustong mag-shutdown. Parang ilang segundo niya lang yun sinabi. Pero parang forever na yung dama kong sakit. Basag na basag ako. DJ Rocky at DJ Jello. Simula nang umamin ako, doon na nabago ang lahat. Ano? Eto, hindi imposible, ladies and gents, mga kabisyo, ang pwede kayong buenasin sa Bingo Plus Pabuenas. Manood at manalo ng 500 pesos sa Bingo Plus Pabuenas kasama ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. Eto na nga, papasok na tayo sa winning era ninyo. Ang kailangan nyo lang gawin ay abangan ang aking Facebook Live this May 15, Friday. At syempre, huwag nyo pong kakalimutan na sagutin ang question of the week. Ang may pinakamagandang sagot, siya po ang magwawagi ng 500 pesos. Basta tatandaan ninyo na nakapag-download na kayo ng Bingo Plus app at nakabisita na kayo sa www.bingoplus.com. And of course, huwag niyong kakalimutan na i-like at i-follow ang Facebook page ng Love Radio Manila. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Sali na sa Bingo Plus Pabuenas dahil hindi lang 500 pesos ang mapapanalunan ninyo, kundi merch items wala sa Bingo Plus. This is me, Rakitera, at ikinakatutok sa Love Radio. Hindi, minumute nila kapag yun, kasi bawal sa TikTok. Ang galing doon. May ganun pala, no? Doon. Hindi part of the, Hindi na ako nakapagkilay. Maganda ka pa rin naman. Thanks, Dudo. Grabe talaga. Magkano gusto nyo? Kailangan pa ba kayo ito? Kailangan pa ba yung memorization doon? Maglagay tayo ng kilay ngayon, guys. Never again. Titan Jello, napakasipag. Saan ka galing kanina, dude? Sa Juan Ayala, doon. Doon tayo request. Yes, request tayo sa Juan Ayala. Kumbaga, grabe yung tao, grabe yung pagod. Alam mo, isa sa mga nakaka-stress, dude. Kaya napagod ako ng sobra. Alam to ng team, yung mic natin nawawala-wala. Ay, talaga? Dude, so, parang kailangan malakasan yung boses po. So, kumusta ano state na lalamunan mo Medyo ngayon? masahid, dude. State of calamity. Kaya kanina, parang buti na lang, thank you, dude. Binigyan mo ako ng Rexidol. Ay, thank you so much, Rexidol. Sana this year ulit. Kasi naramdaman ko na kanina, parang ang sama na ng pakiramdam. Sakit katawan mo, dude, parang lalagnatin. lalagnatin na ako kanina. Minom ako nyon, kabisyo, tapos nag-nap na ako. Binigyan ko siya ng isang banig eh. Although alam ko, nagbigay ako ng isang banig. Ubus na. Nagagamit namin doon. Ka talaga. Ang galing diba? Totoo. Siya, sobrang galing talaga doon. Hindi syempre magaling yung nag-endorse Thanks. Yeah, syempre. Paracetamol caffeine yun, guys. Paracetamol caffeine. Yan, nagkap ako ngayon, kabisol, dahil medyo antok na antok talaga yung mata ko. So, at least natatakpan kahit pa paano. So, dude, ilang oras kayo doon? Akala ko kasi, ang campaign po namin, mga kabisyo, is maaga. So, dito na po ako Hindi ka na natulog? Hindi ka na umuwi? Hindi na. Dito na po ako nag-stay. So, ano oras pa yung campaign? So, nagising ako ng mga 6:30, 7, 8, wala pa rin, 9, 10, wala pa. Wait lang kami dito. 11, 12. Wala pa rin.
Wala pa rin, nagantay. So, di ba mas nakakaantok pala yung nag-aantay ka kaysa may ginagawa, no? Oo. Hindi mo natanong Tapos, kung ano oras. nakakatawa pa, dude. Ano daw, na-confirm ko lang siya mga late na parang mga 2 o'clock yata. Oo. Nakakatawa, ginising ako ni Lala. Nandun ako sa may gilid doon. Ganun ako, dude. Hoy, sabi niya sa akin, good night. Sabi niya sa akin. Sabi ko, uy, Alam niyo yung feeling na yun kasi panggabi din. good siya dati. night, niloko ako. Yun. Sabi ko sa kanya, uy, ano ka? Antok na antok ka. Sabi ko, oo, dude, inaantay akong camping. Tapos nag-camping kami, mga 1:30 na kami nakalis or mga 2 o'clock. Yun. Tapos, daming tao. Daming tao. Anong mga pinamigay mo? Dami. T-shirt, thank you po sa Mayet de la Rosa. Siyempre, unang-una, yung bag po na pinamimigay. At maraming salamat po, siyempre, sa 90.7 Love Radio dahil namimigay po tayo ng payong, namimigay po tayo ng t-shirt. At siyempre, maraming salamat po sa Vitamin Boost ni Mara Tony. Ayan po. Vitamin Boost, salamat. Maraming salamat po dahil namimigay din po tayo niya. Yun, ang saya, ginagano nila. Hinahagis nila yung parang sako na maliit. Tapos pag na-shoot, pag na-shoot, meron kang t-shirt, meron kang Ganda naman ng mga pag-games natin. Oo, ang dami. Hindi, tsaka talaga nag-level up tayo ngayon, ha? Totoo. Tapos, dude, ito pa nakakatawa. So, babalik na kami. Bibili kami ng pagkain. So, may nahintuan kami mga tao dun sa may bilihan na fast food. Nabigyan namin ng mga merch. Tapos, meron dun parang Uniqlo. Sabi ko, namimigay kami ng merch. Ako, amoy merch na. So, naghanap ako ng damit, dude. Bumili ako ng t-shirt. Yan na yun. Ang ganda. Oo, yan. Bumili ako t-shirt. So nice. That's very chino. Para ano. That's very chino. Yan. Tapos, nag-cup na tayo. Masarap sa masarap sa balat yan. Oo, di ba? Ganyan lang. Ayan. Hello po, everybody. Gusto mo doon ng tsokolate, parang pampabuhay? Ayan, oh. Meron akong tsokolate. Maging hyper. Kuha tayo ng tsokolate. Kasi alam nyo naman, pag ganito, talagang busy-busyhan tayo. Dami ko din ginawa ngayon. Dami, dude. Bukas din, dami mong gagawin. Natin. Oo, natin pala. Namin, dude. So, hello po mga kabisyo. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Miyay na gusto niyo po Starbucks. Nakakaya naman. Totoo ba yan? Hindi nga. Mayayain ako. Ikaw talaga. Wag mo akong binibiro. Shoutout po kay A. Crisalcita, Abigail De Vera. Ayan po. At syempre kay Neil Andre. At syempre kay Christine Gale. Ayan. Hello po sa inyo. At syempre kay Carlos Charlesita. Hello po sa inyo. Kakaya naman. Kahit wag na. Ano ba naman yan? Dude, may magpapay-Starbucks daw sa atin, dude. Ngayon, sige, go! Naantok na antok kami. Tignan niyo yung itsura ko. Kaya nga talaga ako sa'yo, dude. Okay lang din ako magising. The best ka talaga, dude. Ang sarap na naman nito, dude. Grabe naman to, dude. Dude, medyo ano lang. Oo nga, dude. Hindi, sige, dude. Anuhan mo. Tanggalin mo pataas. Ito na, dude. Kumulas na sa inyo. Hindi, dude. Gawin mo ng dalawa. Isa na lang, dude. Okay na yan. Pakuha mo na sa kanina, hawakan kong isa. Ayan, yan. Di kunin mo na yan. Yan, dalawang yan. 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 Ingat lang tayo sa Flavor daw, dude. Ha? Ako, flavor. Ayan, go, dude. Siyempre, kalaban tayo sa ganyan. Kailangan natin ng enerhiya. Kaya pag ganito talagang dapat May mga tsokolate kami. Uy, thank you kay May, ha, na nagbigay sa atin ng mga pagkain. Ano? Doon na sa'yo. Mama, pampagising mo. Ang gusto ko ng daw sure, parang gusto ko ng chocolate mocha ba yun? May ganun ba? Triple chocolate mocha? May ganun ba? Wow. Oo, para meron. Basta Hindi yung ako chocolate. ma-SB eh.
Kasi kanina nagkape na ako, pero parang hindi sapat eh. Sa dami ng ginawa namin ni Titan Jello. Ako naman sa personal kong buhay. Hindi, tsaka dito, ang dami rin po niyang ginagawa dito sa work. Kasi po, nagsasaluhan po kami niyan ng partner ko. Kumbaga, hindi na namin kailangan pag-usapan yun. Malupit talaga, bilib ako dyan talaga. Marami akong utang na loob yan si Raki. Eulogy mo na naman ako! Di ba masarap, dude? Oo naman, yung mga tsokolate mo talaga, walang tatalo, dude. And ito yung mas murang version ng Dude, sige pa, kunin mo na yung dalawa. Kasi yung nakakaya naman kung mag-aano pa tayo. Ma'am Yana, ikaw na bahala sa akin, ma'am. Chocolate mocha. Oo, chocolate mocha. Thanks, Miss Me. See ya. Excited na ako. Happy birthday! No. Bigyan na lang. Hindi tayo. Pinrent, ano lang siya, kanaibigan lang. Ang nabasa mo. Sa email galing niya. Hapon. Yun isang araw. Ano na tayo eh? Ano ba yung mga kwento natin ng mga karan? Inano ko eh. Yung anak ko marunong na siyang gumaninto ngayon. Gumagano na siya. Huh? Kagabi nga, inawakan yung kamay ko. Totoo ba? Ito, blessed ito. Blessed na hawak na hawak. Baka dahil gusto niya yung kamay mo. Baka. Pero although, pinapractice ng nanay ko yun eh, yung bless. Hindi na madali. Sana dude. Diyos ko, wala magmamana. Pero sana hindi naman siya yung sobrang, oo. Hindi naman, mukhang hindi. Gusto ko yung street smart. Oh. Ano siya, mukhang balance doon. Hello ba? Dami papayakin yun. Aray ko. Ano? Ako tuturuan ko ng maayos, dude. Ano ba sa akin? Tuturuan ko Bible school. Yeah. Dude, I think you're not the right person. Charot! Tama ka dun, dude. Not the right person to teach the Bible. Maniniwala pa ako kaya. Diego Bandido. Diego. Kasi change man na yun. Yeah. Pero ikaw nandun ka pala sa kalagitnaan ng pagbabago mo. Wala pa sa 50%. Nasa 20 pa lang. Parang umaatras sa 20. Parang, diba? Papakita ko ba ang ang nakaraan? Anong brand yan? Yung tinatanong nyo ba yung tsokolate? Ang brand po nun ay Loker. Sarap, sobra. Loker yun, Loker. Siyempre, tin, visible ka. Baga, kitang-kita ka ni Titan siya. Lagi. Yan ang tatandaan mo. Fabric conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Madalas pagod at puyat, saan niya? Pag with United Home for Soap Power, may tulong iwas lata, hilo at putla. May healthy blood for a healthy glow. With proper diet and exercise. United Home. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood para sa healthy glow. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Star Wax Wax. Ano? Gusto mo pa? Next week, Okay, sige. Nakakatawa yun. Nandiyan na yung asawa kong tunay. Oo, asawa kong tunay. Saan galing yun? Dito ba yun? Hindi ko rin alam. Ang hilig natin sa mura.
Meeting siguro. Hindi, nandiyan. Kasama ko yan kanina. Kasama. Kala ko may meeting siya kanina. Iba yung meeting na alam ko. Aray ko. Shit. Shakespeare. Totoo? Hindi ko alam. Wala akong alam. Parang malungkot lang. Miss Tonet! Patricia Marie! Results may vary. White Rose Papaya, manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Si Mami at si Washing Machine, believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa matcha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, manikit, at malupit na lumit matcha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake. Brought to you by MX3. Dok, yung iba, kapag may buwan ng dalaw, Iba na yung nararamdaman ng tiyan ko. naliligo. Uy, hindi totoo yan, and that's a fake. Alam mo, kung hindi ka maliligo, that means for 3 to 7 days. Buti dun tayo sa ano, no? Sa Mendez. Oo. Thank you, Lord. Lapit. Lapit lang. Dadali mo sila ano dun? Dude, kasi pag dinala ko, hindi mapipigilan na iyak yan. So, madidistract tayo. Madidistract ako. Tapos, inisip ko din, baka hindi siya perfect venue para dalhin ko talaga siya. Kasi, yun nga, meron tayong priorities eh. Na, etong team. So, inisip ko na lang. Malalim kaya ang gagawin natin dun. Ewan ko, mental ano yun, dude Oo, eh. Mental something eh. Kung hindi hati ka ng mental, parang medyo mahirap din mag-concentrate. So, Pa naman, wala akong mental. Hoy! Alas 11 ba? Aray ko! Alam, mental. Samuel G, nandito kanina, no? Ay, anong ganap niya? Hindi mo nakita? Hindi. Hindi ko nakabutan nga. Naabutan ko siya. Anong meron? Bago ako mag-nap-nap eh. Anong meron? Na-interview siya ni Marathoners. Ah, talaga? Lakas ni Maratoni ah. Simple lang ni Samuel G, no? Ganun, no? Oo, sige. Laban mo lang. Nakakatuwa naman. Dami natin bisita na hindi nakarating na-expect ah. Ayos yan. Grabe, no? Announcement yata tayo ngayon din. Meron ba? Thursday. Holy. Ay. Song Spawn, no? Ay, dude, ano oras mo? 9:40. Nakita mo sin sa GC? Actually, hindi nga siya nag-ano. Malinaw, no? Doon nagloloko talaga messenger doon eh. Hindi ko nakikita yung mga ano eh. Natatabunan, diba? Ang hirap eh. Saan pala nakalagay yung ano natin? Mga... Liwanag sa dilim. Dude, kaya to ilaw? Onte? Oo nga, lakas mo yung parang moreno mo dyan, dude. Parang moreno ko sobra eh. Dude, okay. Kunti lang, dude. Wala pa. Wala sinabi si ano.
Parang galing beach si Titan Jello. Wag ganon! Wag ganon! Parang may horror eh. Hello po. Kamusta po kayo? Salamat po, sir. Salamat po, sir. Opo. Salamat po sa inyo. Uy, yun oh. Nagkaitsura ko onte. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Minsan, kabisyo, hindi gamot ang nakakapagpagaling sa pusong pagod, kundi ang ngiti ng taong nagpapadama sa'yo na ligtas ka. Pero paano mo mararamdaman na ligtas ka kung yung taong minamahal mo o sinabihan mo na gusto mo siya ay meron palang ibang ginugusto at tanging kaibigan lang pala ang gustong ituring sa'yo? Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng kwento ni Yoshi. Si Yoshi na 24 years old at dumaan sa isang matinding pagsubok sa Japan matapos siyang maospital dahil sa brain hemorrhage. Mga kabisyo, itong kwento ng ating letter sender ngayon ay kakapulutan natin ng aral. Na pwede tayo mag-iwan ng tanong na sapat na kaya ang pag-amin para maging sapat din ang puwang mo sa kanyang hinaharap. Hanggang pahinga lang ba talaga ang papel mo sa buhay niya? O ano ba talaga ang papel mo para sa kanya? Mga kabisyo, pakinggan po natin ang ikalawang bahagi ng istorya na pinadala ng ating letter sender sa ating Secret Files. Umamin ako sa kanya at ang sagot niya sa akin ay parang kaibigan lang ang turing niya sa akin. Ang sakit palang marinig mo. Basag na basag ako. At simula noon, nabago ang lahat. Yung dating maingay naming chat, naging tahimik. Wala nang notifications. Wala nang tawanan. Wala nang kumain ka na ba? Ingat ka. Napakatahimik. At yun yung pilit kong tinanggap. Pero DJ Rocky at DJ Jello, sabihin na ng iba, tanga ako. Kasi hindi ako sumuko. Nag-effort pa rin ako. Napansin ko, na-appreciate niya. Unti-unti bumalik yung closeness namin. Nagkaroon kami ng mga lakad uli. Nagkaroon kami ng mga kwentuhan. Nandun din yung mga gifts. Parang mag-best friends ulit. Best friend. Siya sa akin. Pero ako sa kanya? Hindi eh. Para bang mas lalo akong nahuhulog. Nahuhulog
sa isang babaeng hindi consistent sa pagiging warm. May mga araw na nagiging cold siya. May mga araw na ang tahimik niya. May mga araw na parang iwas na iwas siya sa akin. Nakakakaba. Kaya nga napatanong ako sa sarili ko. Ano to? May mali ba akong nagawa? One day, hindi ko na kaya na mag-isip pa ng kung ano-ano. Kaya kinausap ko siya. Diretsahan ko siyang tinanong. Bakit parang nagbabago ka? At dito na inamin sa akin ni Hayori ang katotohanan. Sabi niya, Yoshi, kung nasaktan kita dati, sorry. Pero, pwede bang dumito ka muna sa tabi ko? Napatigil ako. Nag-init yung mga tenga ko nung araw na yun. First time ko kasi siyang nakita ng ganun eh. Sabi niya, kung niligawan mo ko, papayag naman ako. Pero hindi pa buo yung nararamdaman ko para sa'yo. Sana, hintayin mo lang ako ha. DJ Rocky at DJ Jello, para akong nabuhayan. Parang nagkaroon ng ilaw. Akala ko, tapos na yung kwento naming dalawa. Pero, may chance pa pala. At sa pag-asang yun, kumapit ako. Kumapit ako ng buong buo. Nanligaw ako. Walang halong paglalaro ang ginawa ko. Seryosong seryoso ako. Nagplano ako ng mga date. Nag-effort ako. Nagbibigay ako ng mga bagay na alam ko ikatutuwa niya. Alam mo yung feeling na ginagawa mo lahat hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto mo na mapasaya siya. Ganun ako. Sa bawat ngiti niya, umaasa ako. Iniisip ko na baka ako na. Then one night, nag-set kami ng date. Kakain kami sa labas. Mula sa malayo, nakikita ko na siya. Nakatitig siya sa akin. Abot sa mga mata niya yung ngiti niya. Ang ganda niya. Sobra. Hindi ko ma-explain, basta yung puso ko parang sumisigaw ng siya na. Dito ko na-imagine yung future ko. Kasama siya. Pagkatapos namin kumain, hinatid ko siya sa bahay nila. Pagdating namin doon, nagpicture kami. Pagkatapos, umuwi na ako. At umuwi akong nakangiti. Ang hindi ko alam, yun na pala ang huli. Kasi pagkatapos nun, nagbago na naman siya bigla. Kung may mas ilalamig pa ang yelo. Kung mas may ilalayo pa ang Antarctica. Kung mas may itatahimik pa ang simbahan. Hanggang sa tinanong ko ulit siya.
Nag-reply siya. Yoshi, ayoko magalit ka sa akin. Pero gusto ko tumigil ka na. Small letters naman yung pagkakachat niya sa akin. Pero parang nag-all caps sa akin yung tumigil ka na. Masakit. Pero sinusubukan ko pang kayanin eh. Kaya ko pa sana eh. Hanggang sa sinabi niya na hindi ikaw ang nakikita ko sa future ko. Hindi ikaw ang nakikita ko sa future ko. Yung mundo ko parang nag-mute. Yung puso ko parang minamartilyo. Hindi ko alam kung magagalit ako, malulungkot ako, o mawawalan lang ng pag-asa. Basta, halo-halo yung nararamdaman ko noon. At dun ko na-realize na nung gabing nakangiti siya sa akin, yung gabing titig na titig siya sa akin, naisip na pala niya na hindi ako yun. Na hindi ako ang nakikita niya sa future niya. At yung picture namin, yun na pala yung huli. Remembrance, kumbaga. Yung babaeng nagpasaya sa akin, siya rin pala yung dudurog sa akin. Yung taong pakiramdam ko nagtanggal ng depresyon ko, siya rin pala yung magbabalik nito. Hindi ko kaya. Araw-araw ko siyang nakikita sa trabaho. Araw-araw din akong nasasaktan. Dumating nga sa puntong umiiyak ako kahit nasa trabaho ako. Pati trabaho ko naaapektuhan. Nagkakamali ako, napapagalitan. At ako itong si tanga, sumubok na umiwas. Nag-a-absent. Hanggang sa nawala na lang talaga ako sa sirkulasyon sa opisina, na-terminate. Terminated. Nawalan ako ng trabaho. Nawalan ako ng gana. Nawalan ako ng lakas. Nagkulong lang ako sa kwarto. Nag-isolate sa maingay na mundo. Pahiga-higa lang sa kama. Damang-dama yung katahimikan. At sa katahimikang yun, doon ko pa siya pinaka naririnig. Kasi bumabalik yung mga alaala, yung mga tawa, yung mga what if. Kaya walang patid yung pag-iyak ko. Araw-gabi walang pinipili. Walang pinipili. Hindi ako pinili. Kaya para sa babaeng hindi naman naging akin. At hanggang ngayon, napapaisip pa rin ako paano kung ako na lang sana. O baka hindi nga lang talaga ako yung choice, dumaan lang ako sa buhay niya. Para iparamdam kung paano magmahal. At hindi para mahalin pabalik. Sana okay ka. Sana masaya ka. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Yoshi. At ito, ang aking secret file.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heaven? Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files.
Alam mo, partner, pinaka nakakalungkot na mangyari sa'yo na umiibig ka, nagmamahal ka, pero kaibigan lang pala ang kaya niyang ibalik sa'yo na pagmamahal. Hanggang kaibigan ka lang at hindi na pwedeng humigit pa doon. Yung nararamdaman niya sa'yo. Totoo yan, partner. Napakahirap nun na naging matapang ka para sabihin sa kanya yung tunay mong nararamdaman. Yes. Hoping na ibalik niya rin sa'yo yung pagmamahal na ibinibigay mo sa kanya. Kasi sinubukan naman din niya eh. Sinubukan din naman ng kaibigan mo na yun eh. Nagpaligaw naman eh. Pero sa kabila ng lahat ng pinakita mong maganda, sa kabila ng lahat ng pagbibigay mo ng effort, sa lahat ng mga pagmamahal na ipinadama mo, sa mga bagay na ibinigay mo, hanggang kaibigan lang pala ikaw. Kumbaga tinaya mo lahat eh. Sinugal mo lahat, tapos biglang hindi pala ikaw yung nakikita sa future. May nagsabi na ba sa'yo ng gano'n na hindi kasi ikaw yung nakikita ko sa future ko? Wala pa naman. Ikaw may nasabihan ka na gano'n? Wala pa naman. Yung tawa mong yun, Titan Jello, parang meron. Wala pa naman. Weh! Alam ko pag hindi kasi ako nangingilala ng tao, partner, ng alam kong hindi naman interesado sa akin. Mararamdaman mo eh. 'Di ba? Ba't mo ipipilit yung sarili mo sa taong ayaw naman sa'yo? Sa bagay, kaya nga may kasabihan tayo na choose who chooses you. Tama. Kaya sa kabisyo natin nakikinig ngayon, kung sakaling nararamdaman mo na wala kang pag-asa o kaya parang semplang ka pagdating sa pinapakita o pinapadama mong pagmamahal sa isang tao, gayahin mo si Titan Jello. Umiiba na ng landas. Iba na yung nilalande. Pag alam niyo wala siyang pag-asa. Kasi bakit mo nga naman ipipilit? Tama. Pag pinilit mo, ibig sabihin, hindi bukal sa loob niya yung pag-oo sa iyo. Tama. And feeling ko naman talaga nararamdaman ng isang tao yun. Kaya lang kasi, pinapatay din kasi nung pakiramdam na yun, yung pinapatay ng pag-asa, yung ganung klaseng pakiramdam ng katotohanan. Alam mo na yun, parang nandun na yung totoo eh. Pero dahil umaasa ka, nag-e-expect ka, papatayin nun yung katotohanan eh. Tama. Bibigyan kaya ng ibang version of the truth. Kaya yung tumatakbo sa isip mo parang, kaya pa to. Kasi wala namang kulang sa akin, walang mali sa akin eh. Pinapakita ko naman yung kabutihan eh. Pero bakit sa dulo hindi pa rin ikaw yung pinili? Ako naniniwala ako kung talagang ikaw yung gusto ng tao, kahit anong klaseng tao ka pa, pipiliin ka niyan eh. Sa bagay, naniniwala din ako sa ganun. Diba? Kahit hindi ka na makagwapuhan, diba? Hindi ka na makabaitan. Ikaw pa rin yung pipiliin niya. Kasi nga, gusto ka niya. Ramdam na ramdam mo yan. Diba? Hindi man ako kagwapuhan. I mean, ramdam na ramdam mo yan na gustong-gusto ka talaga nung tao nagmamahal sa'yo. May mga ganun talaga. Mararamdaman mo eh. Kasi hindi mo kailangan baguhin ugali mo para magustuhan ka ng ibang tao. Oo, pwedeng improve. Improve mo. Pero wag mong babaguhin na hindi ikaw talaga yon. Oo, ang hirap mag-adjust pag ganun. Mahirap. Yung tipong akala niya malinis ka talaga sa katawan pero kapag... hindi naman. Oo, talagang tumira na kayo sa isang bubong. Ay, hindi naman pala. Di pala marunong to maglinis ng pusod. Ang hirap nila ng pusod mo. Hoy! Ang dumi ng pusod mo! Baka yun yung mga linyahan mo, duda. Ang dumi ng pusod mo, dilaan ko nga. Uy, wag ganon. May mga bata dito sa booth dati na biglang dumating. Uy, nakakatuwa. Ang dami. Oo nga eh. Actually, marami kaming bisita ngayon sa loob ng booth namin. Nandito si Marvin Mark Bautista. Yan. Nandito rin si Brian Magboo. Nandito din yung kaibigan ni Ralph Walter. Yan oh. Ayan. Ano pangalan po ng pamilya ninyo? Mendoza Family! Mga kamag-anak ko pala to eh. Yung mga kamag-anak mo dun! Welcome to the family, Mendoza! Yun yung kapag nagtanong ka, anong apelido mo, Mendoza? Ikaw ba, anong niyo, probinsya?
Hello, ang dami Mendoza sa mundo. Parang Santos lang yan, diba? Pero, alam mo yun, ang daming tao. So, yun kabisyo eh. Sa Mendoza pa nga lang, ang dami mo na pwede pagpilian doon na hindi naman magkakamag-anak. Tama. Sa Santos din, di ba? Tama. Ang dami mo pwede pagpilian doon na hindi mo kamag-anak o hindi magkakamag-anak. So, para sa'yo, secret file sender na si Yoshi, kung itong babaeng to, nagsabi na sa'yo ng totoo na hanggang kaibigan lang kayo, maniwala ka doon. And you have to appreciate that truth. Alam mo, dude, ito yung medyo nami-miss out ng mga tao eh. Ayan. Pagdating sa pag-amin sa kanila nung other end, ng other person. Kasi iniisip lang nila yung sakit, yung lungkot. expectation nila, Oo, hindi nila na-hit. na-meet, oo. Na-meet. Oh, yeah. Pero dapat maging appreciative din tayo dun sa other person na yun because she told the truth. Dahil sinabi niya yung totoo. Imagine mo kung patuloy ka niyang pinaasa, para kang magsasayang ng oras. Yung tipong parang nagsasagwan ka sa gitna ng kalsada, na tipong hindi ka na nga umuusad, pero nagmumukha ka pang tanga. Diba? Parang, so, wag ganun. Doon tayo sa parte na, okay, valid yung nararamdaman mo. Malungkot ka, parang nag-break kayo pero hindi naman naging kayo. Okay lang, sige, go. Damhin mo yan. Malungkot ka. Pero lagi mong tatandaan na itong taong to walang ginawang mali sa'yo. Sinubukan niya, nakilalanin ka. At tingnan din yung future niya kung nandun ka, pero hindi talaga. At walang talaga yung totoong nararamdaman niya. Yes, and you have to appreciate that na hindi ka na niya binigyan pa ng false hope. At yun yung pagkakamali ng ibang tao. Kasi yung iba bigla na lang mawawala. Hindi na lang magpaparamdam. Di ba may iba na parang, ano kayo, walang pinagsamahan na parang binlock mo agad. Yung ganun ba? And this girl has this decency to tell the truth. So, i-appreciate mo na lang yun and dalhin mo yun sa bawat araw ng buhay mo na at least nagsabi siya ng totoo. At totoo din naman ako magmahal. So, etong daladala ko na to, hindi masasayang, 'di ba? Kung kahit sino man yung pag-alayan ko nito. Kasi, ako tumaya eh. All in ako kung tumaya. At wag mo lang din kakalimutan na isama dun sa pagmamahal ng ibang tao yung sarili mo. Kasi yun yung madalas nakakalimutan natin eh. Kaya dumadating din talaga na parang ang dami natin questions sa sarili natin na di ba ako mahal-mahal? Pangit ba ako? Yung ganun ba? Yung parang walang-wala ka. Kasi nakakalimutan mo eh. Yung relasyon mo sa sarili mo. At yun yung hindi din dapat natin makalimutan. Agree, partner. Kung hindi ngayon, sa tamang panahon, makikilala mo yung taong magmamahal sa iyo at tatanggapin ka. Yun lang eh. Let's hope and pray that day will come. Tama. Bata pa naman siya, 24, no? Si Titangelo nga, 24 years old nun. 19! 24 ka nun. 19 ako yun, nauna. 19 ka ba nun? Kaya may 7 years old, 8 years old, 9 years old. Tsaka, 2, tsaka... Kakapanganak lang. Dami pamilya, no? Dami, 5 yun eh. Yun eh. Gayahin mo si Titangelo. The more entries, the more chance to winning. Ang galing mo doon. Diba? Yun talaga yun eh. Kasi sa isang babae ka lang, dami-dami pwede ligawan eh. Tama. Diba? Yung mga, alam mo, ganito, mag-PM ka ngayon kay Titangelo. Sabi mo, Titangelo, sabi ni DJ Rocky, ikaw daw yung pinakatamang taong pagtanungan ko ng diskarte tungkol sa babae. Maniwala ka sa akin. Bukas makalawa, may babae ka na. Tapos sa isang linggo pa after, 3 na babae mo. Sa susunod na week, tatay ka na. Ang bilis. Ay nako. Anyway, if you wanna share secrets, share it to us sa rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Yoshi's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Of course, maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Shit!
Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Balukod! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa!
Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hassan. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na- amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking
Kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta.
Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport! Pangdako, Kim Chino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo Obrief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo.
At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres.
Ako rin mabait to. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Ilang pareha tayo? Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Para kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Ano sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roy BDR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya ni Gila? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Makaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oo Radyo.
tayong... Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang Yung yan. magpo-cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya, Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh.
Nagantay ka kasi, dude eh. Nagantay ka. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 11:12 p.m. at kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama mo rin ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka husgahan. Bagkos, ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At i-welcome na natin sa pagkakataong ito ang ating Top Secret Sharer. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Just call me Jeff na lang po. Pwede pong pakiulit-uli? Just call me Jeff na lang po. Jeff. Ilan taon ka na, Jeff? I'm 27. 27. Sang lupalop ka naman galing, Jeff? Makati City po. Makati City. Alright, Jeff, 27 from Makati. Ano ang top secret mo? Paano ko po masasabi sa family and friends ko na I am HIV positive? Ulitin ko yung sinabi mo. Paano mo masasabi sa family mo that you are HIV positive? Tama ba? Yes. Yes po. Kwentuhan mo naman kami Bago tayo dumako dun sa kung paano, pwede mo bang ipaintindi sa amin kung paano at kailan ka nagkaroon ng HIV? Komportable ka bang pag-usapan to? Tama ba? I mean... Yes po. Okay, I'm sige. open po. Go. Nag-start po siya with my long-time ex-boyfriend, partner. Kailan to? Because year 2024. Year 2024. Yes po. May ugnayan pa rin kayo ng partner mo during that time? Actually, she's my long-time ex-partner. What do you mean by long-time ex-partner? Kailan nag-umpisa ang relasyon ninyo at kailan natapos? Year 2016. Nagsimula? Year 2016 po until 2023. Kayo? Tagal nga. Yes po. Mm-hmm. Almost 7 years and 8 months. Mm-hmm. Tagal. Mm-hmm. Yes po. Actually, nag-start yung case ko dahil sa nag-cheat po siya. Tapos, di niya po alam na yung makaka-one night stand niya is HIV positive din. And then after that is, so, it's a normal lang naman po siguro sa mag-partner na may mangyari sa amin. And then, hindi po niya agad sinabi sa akin na may case na po siyang ganun. So, ibig sabihin, Jeff, bago mo ituloy yung kwento, alam niya na Yes positibo na rin siya at nakuha niya ito doon sa ka-one night stand niya, pero hindi niya sinabi sa'yo at nakipagtalik pa rin siya? Yes po. Tinago niya po sa akin. So, kailan mo nalaman na meron kang HIV? Anong mga sintomas yung unang nakita mo sa sarili mo? Or nahuli mo ba siya tapos tsaka ka nagpa-check? Kwentuhan mo naman kami Nag-start po to sa fever. Almost 2 weeks po akong nilagnat. And then after that, nadadrive po yung throat ko, yung lalamunan. Gusto lagi ng tubig. And then, may mga allergies po na
lumalabas sa balat ko na hindi naman po siya masakit, hindi rin makati. And then after that po is nung mag to 3 weeks na po or 3 weeks na kung nilalagnat is ano po yung doktor na kung pwede magpa-test na po ako ng HIV. And then after that, mga how many hours is lumabas na po yung result na yes po, I am part of that. Nung time na yun kasi is wala na po kami ng ex ko. Nung nalaman ko na may HIV lang po pala ako. Kasi that time po kasi is nung time na nag-cheat siya is nag-break din agad kami. Pero may nangyari pa po sa amin nun. Ikaw ang nakipaghiwalay o siya ang nakipaghiwalay sa'yo? Ako po yung nakipaghiwalay because of kasi nag-cheat siya and then sabi ko naman po kasi sa kanya is huwag siyang alam niyo na po kasi is alam naman po natin dito sa katulad namin na third gender na mabilis kami mapasukan ng ganun sakit. And then nung time na nagkasakit ako, yung kanya pala is malala na. Yung BL niya po is, or yung LB niya is, na po siya, nag-50 na po. So, mababa na po yung, tawag dito, mababa na po yung immune niya na mabilis na pong dapuan ng sakit. Yes po. Ano na siya nasa stage na po siya ng AIDS. So, mahirap na po siyang kalabanin yung kanya. Pero yung akin naman po is naagapan. So, which is mataas pa po yung akin. Tapos, ano lang po kasi na hindi ko masabi sa family ko, sa mga friends ko na meron akong dinadalang sakit na habang buhay kong dadalahin na hindi ko rin po sa kanila masabi na nanggaling yun sa isang tao na pinagkatiwalaan at pinaklala ko sa kanila. Sino lang nakakaalam nitong bagay na to? Yung doctor ko lang po. At saka yung nurse na nag-a-assist sa akin. Kasi with my profession po is mahirap po talaga kasi lalo na ngayon nagtatrabaho po ako sa isang malaking kumpanya which is kilala po natin to. Mahirap po na mag-open lalo na sa case ko kasi alam naman po natin na hindi lahat ng tao naiintindihan yung sakit na meron ako. Hindi naman po lahat ng tao na may alam tungkol sa kung anong meron ako. Kaya ang hirap pong mag-open, especially sa family ko, kung paano nila matatanggap or kung paano matatanggap ng community natin na yung kagaya po natin. Kasi kasi ang hirap po talaga na baka po mamaya mag-open ako sa isang tao, lalo na sa family ko. Baka in case na tulungan nila ako, baka lalo pa po silang mandiri or what sa akin. Kasi based po sa experience ng barkada ko or ng friends ko na living with HIV po is yun po yung kasi naranasan niya sa family niya na pinandirian, itinakwil, or itinaboy po siya ng family niya kasi nakakadiri daw po yung sakit na yun. At saka, ang hirap naman po kasi mag-open talaga, lalo na sa mga case ko. Kasi ano po yung case na to is habang buhay na dadalahin na Jeff,
pwede bang malaman kung nagkaroon talaga kayo ng communication itong ex-boyfriend mo pagkatapos mong malaman na meron kang HIV? I mean, nagkaroon ba kayo ng confrontation about it? Nagkakabit ka ba sa kanya ng personal? Yes po. Mm. Pero ang sabi ko naman po kasi sa kanya, wala naman na po akong magagawa kasi nangyari na, nandito na. So, kailangan na lang po natin magpatuloy sa buhay. Mm. Yes po. Mm. Kumusta pala yung kalusugan mo ngayon? Okay naman po. Sabi nga po ng doktor sa akin is, hindi po ako pasaway na pasyente. Mm. Yes po. And when you said hindi ka pasaway na pasyente, ano bang dapat ginagawa ng isang pasyente living with an HIV para kahit papano gumanda ang kalusugan niya? Lagi pong mag-take ng medicines on time. Mm-hmm. Tapos, mag-take po ng vitamins for immunity system, and then healthy foods po. Mm. At saka healthy lifestyle. At saka iwasan po yung pakikipagtalik ng walang protection. Yes. Mm-hmm. Yes po, yun po yung number 1 na kailangan i-remind po sa amin. Mm-hmm. Na makipagtalik ng mayroon laging protection. Mm. Alam mo, Jeff, you are educating a lot of people right now. Marami ka na-educate dahil dito sa ikinukwento mo sa amin. Pwede mo muna kaming dalhin dun sa parte na nalaman mo na meron kang HIV, kumonsulta ka sa doktor. Paano hinandle yun? Yung simula sa araw na yun? Kasi i-email ka yun eh. May email ba yun? I-email ka niyan, di ba, Jeff? In-email ka o Hindi po. tinawagan ka? Tinawagan ka lang. Ano po siya, that time po naka-confine po ako sa hospital. Yes po. Secret, actually ano nga po yun secret po yung pagpapatest ko ng HIV na sinabi ko lang po sa family ko na test sa dugo kasi baka po may dengue ako. So, tapos ang pinatest ko po is HIV, for HIV po yun. Mm. Opo. Mm. Na-confine siya, no? Oo. Kasi 2 weeks ka ba naman may lagnat? Tapos, ano pa yung isang sintomas na sinabi mo kanina? Natutuyo po yung lalamunan and then meron po siyang allergy na hindi naman po makati. Mm-hmm. Hindi rin masakit. Basta lang po siyang natubo sa balat. Okay. So, naka-confine ka, nalaman mo din right after few hours na ikaw ay positive. Ilang paano yung ano mo nun? Like, kasi ang hirap like mag-isa ka na naka-confine sa loob ng ospital na hindi dumadalaw ang kahit sino na kapamilya mo, katrabaho mo o na kaibigan mo. Paano mo i-handle yun? Hindi, actually kasama ko po yung family ko that time. Okay. Kuha po ako ng dugo sa doktor na ang sinabi ko lang po sa family ko is sa dengue. Pero Jeff, paano mo hinandle na ikaw lang at hindi mo sasabihin to sa family ko? Yung tipong kayong dalawa lang ng doktor yung nakakaalam. Di ba normally yung mga resulta na yan, i-hand over sa'yo o kaya sasabihin sa'yo, paano yung pinalabas ba yung pamilya mo sa loob ng kwarto nang sa gayon kayo yung makapag-usap ng doktor? Hindi po, na-request ko po dun sa doktor na kung pwede, pag wala po yung dalaw ko or wala yung family ko, dalahin yung result. Okay. Opo. Naintindihan namin. Opo, and then after that, mga how many hours after po dumating yung result, binigyan na po nila ako ng gamot for HIV, yung tinatawag po na ART or ARB na para ma-sustain na po yung virus para maagang mapatulog at hindi na po kumalat sa katawan ko. And then yung gamot po na binibigay sa akin ng doktor, every pupunta po ako ng hub is
nakalagay po, tinatago ko po sa lalagyan ng mga vitamins para hindi po nila matanong kung ano yung iniinom na gamot. Kung ano po yung mga iniinom kong gamot. Opo. So, nung bumalik yung pamilya mo doon sa kwarto ng ospital, tinanong ka, syempre, malamang kung kumusta ka na, anong nangyayari sa'yo o anong resulta. Anong sabi mo? Wala po akong dengue. Yun ang sinabi mo. Yes po. Pero, Pero- umiyak ka ba noon bago sila dumating? Anong ginawa mo noon? Wala, ano lang po, kinalma ko lang po yung sarili ko. Hindi ko po sa kanila pinakita na meron akong malalang karamdaman. Hindi ko po sa kanila pinakita yung kahinaan ko. Hindi po ako umiyak, hindi po ako or any emotions. Basta naging kalmado lang po ako. Pinakita ko lang po sa kanila na okay lang ako. Nalagnat lang po yung sakit ko. Opo. Tapos pagkatapos noon, balik ka sa trabaho? Mga how many days po, bumalik na po ako sa trabaho after that. Noong time po na, ang hirap po lang sa akin na every magtitake po ako ng gamot, kailangan ko pong itago. For example, pupunta ako ng CR, may dala ko sa bibili ako ng bottled water, tapos may dala po akong isang capsule na gamot. Doon ko po minsan iniinom sa CR para hindi po nila makita or para hindi po sila magtanong kung para saan yung gamot na iniinom ko. Ito bang mga gamot na iniinom mo? Sagot ng HMO mo? Or ikaw mismo yung sumasagot? Actually, ang gamot po namin na may mga living with HIV ay libre po itong nakukuha sa ating mga hub. Ito po ay sagot ng ating PhilHealth. Yung contribution po namin sa PhilHealth, iyon po yung ibinabayad para meron po kaming gamot na makuha na libre. Bilang tulong. Yes po. At yun din naman ay dahil sa contribution ng isang Pilipino. Opo. Kasi yun yung binabawas, 'di ba, sa sahod natin. Yes po, every month. Buti may napupuntahan, no? Yung Opo. mga binabawas dun sa sahod Salamat, natin. no? Kahit papaano. May nakaisip ng ganito, no? So, ano ulit yung tanong mo sa amin? Paano ko po masasabi sa family and friends ko na I am HIV positive? Nasa puso mo ba na gusto mong sabihin sa kanila? Actually, ako po ay open naman na po ako magbigay sa kanila kung ano meron ako. Or open naman po akong magsabi sa kanila. Kasi alam niyo po ba yung merong ang bigat po kasi sa pakiramdam na hindi mo po masabi sa family mo or sa kaibigan mo yung nararamdaman mo. Para po may mabigat sa puso na nakadaga na hindi mo masabi sa kanila. At saka parang ang hirap po sa pakiramdam talaga. Parang may nakadagan sa yung bato na hindi mo masabi, mabigat sa pakiramdam. May naiisip ka bang tao na una mong pagsasabihan nitong daladala mo? Kung may pagsasabihan naman po ako, siguro yung nanay ko. Ipaiintindi ko po muna sa kanya kung ano yung nangyari. At sasabihin ko rin po sa kanya na okay naman na ako. Anong klaseng relasyon yung meron ka sa mama mo? Mabuti ba itong mama mo? Maintindihin ba siya? Maunawain? Opo. Sa palagay mo, kapag umamin ka sa kanya ng kalagayan mo, anong una niyang gagawin sa'yo? Hindi ko po alam. Kasi madalang lang po ako mag-open sa kanya. Bawat open ko naman po sa kanya, naiintindihan niya. Nagbibigay siya ng advice.
Pag hindi ko po kaya yung problem, nagbibigay siya ng care. Eto na lang, ano yung gusto mong maramdaman mula sa mama mo pag nag-open ka na sa kanya? Gusto ko pong maramdaman yung pag-aalaga niya. Yung alaga niya po sa isang anak na may gato karamdaman. Gusto ko po yung may pag-intindi niya. I mean, yung iintindihin niya po kung ano yung meron ako. Jeff, isang mahigpit na yakap muna ang gusto namin ibigay sa'yo sa pagkakataon na to dahil ang bigat ng bitbitin mo. Totoo. Pero sa kabila ng bigat na dinadala mo, pinili mong maging matapang. Sabihin nito hindi lang sa amin kundi sa maraming taong nakikinig sa atin ngayon dito sa programa. Jeff, tama si partner eh. Agree ako dun sa sinasabi niya kanina na ikaw ba sa sarili mo handa ka nang sabihin ito? And tama rin ang mga listener natin ngayon na nakatutok na dapat din i-consider din natin yung edad o yung health ng magulang mo bago nila malaman kasi baka nga naman mapasama. Malay mo, may sakit sa puso yung nanay mo at maikwento mo ito. Mas lalong mapasama ang sitwasyon. So, balansihin mo din, Jeff. Pero hindi namin sinasabi na hindi natin dapat sabihin yan. Dahil minsan yung pagsasabi ng ating kahinaan, ito'y nakakatulong para mapalakas natin yung ibang tao. Totoo. Ito'y tumutulong para magbigay liwanag sa mga taong naguguluhan din sa sitwasyon nila. Agree. Salamat, Jeff, dahil ikaw isa sa mga naging caller din namin. Pangalawang beses ka na namin caller na naglakas loob na merong sakit na HIV. Jeff, ulitin ko lang yung tanong ni Rocky, ikaw ba handang-handa na sabihin na ito sa sarili mo? Opo. At sa mga kaibigan mo at pamilya mo? Handa na po ako kasi ang bigat na po talaga sa pakiramdam na may tinatago ka po isang sekreto sa pamilya mo. Ibig sabihin na handa kahit anong maging reaksyon nila, maging maganda o hindi maganda ang resulta ng pag-amin mo sa kanila. Handa mong tanggapin. Opo. Ayun, handa na si Jeff. I think tamang pagkakataon, tamang buwelo, tamang pagbabalanse, masasabi mo rin tong nararamdaman mo. And naniniwala ako, dude, na kapag nandun ka sa state ng vulnerability mo at wala kang ibang gusto kundi magbahagi lang ng tunay na nararamdaman mo at kahit papano makapag-unload lang ng bigat ng nararamdaman mo, pag sinabi mo ito sa taong nagmamahal sa'yo, yayakapin ka ng totoo. At etong pagkakataon na to ay magiging pagkakataon para sa iyo at sa ibang tao na ipakita kung sino sila. Tama. Maipakita nila kung anong klaseng pagmamahal yung meron sila sa'yo. This is also a test of their love and loyalty to you. Ang pangit mang pakinggan na tinetesting mo sila, pero makikita mo kasi yung reaction nila eh. Kung paano ka nila tatanggapin, yayakapin sa kabila ng ganito mong sitwasyon. Oo. At hindi naman ito nakakahawa in the sense na uminom ka ng baso nila. Hindi, 'di ba? It's a condition that will lead to disease kung sakaling hindi ka guminom ng gamot, 'di ba? So, base sa research natin sa AI, ayan. Tignan natin. Oo, ito galing po ito sa ChatGPT. Yan. HIV is a human immunodeficiency virus. It is a virus that causes a chronic infection. And ito po ay tumatarget at sumisira ng immune cells na pumuprotekta ng kalusugan natin. Kapag itong virus na ito ay napabayaan, it causes disease. Left untreated,
HIV causes chronic infection and eventually AIDS. At ikaw, Jeff, maalaga ka sa sarili mo. Maalaga ka sa sarili mo. Minamahal mo ang sarili mo. So I'm very sure you are a loving person and a lovable person. Kung may takot, okay lang, may takot. Kung may pangamba, okay lang, may pangamba. Normal yun eh. Oo eh. Etong mga to, kapamilya mo, mga kaibigan mo, tatanggapin at tatanggapin ka nito kung nagmamahal tong tunay sa iyo. Pero mahalaga din, dude, na ma-educate niya rin tong mga taong to. Kasi marami pa rin talaga sa atin yung may stigma pagdating sa HIV or AIDS na porke may ganun, ay, mali ka kasi ng ginawa eh. Mali mo yan eh. 'Di ba? Yun yung notion ng tao, yun yung stigma about it eh. Na kung sino-sino yung kasi yung partner mo eh. Kumbaga sinisisi. Pero hindi eh. May mga tao na nandun sa sitwasyon na to dahil hindi naman nila ginusto, nagkataon lang na biktima sila nito. Agree. Tapat kang magmahal eh. Sinubukan mong mahalin ng tama yung ex mo eh. Tapos, anong ginawa? 'Di ba? Yan ang hinatid sa iyo. Kasalanan mo ba na mahalin siya? Hindi. Kasalanan mo ba na magkaroon ka nun? Hindi. Sino may kasalanan? Yung taong naghatid nun sa iyo. Yung taong nagloko. Kasi aware na siya na may ganun siya tapos biglang ipinasa pa sa iyo. O kung hindi man siya aware, bakit siya nagloko? Yun eh. Agree. Na you can protect and love yourself. Pero may mga tao talaga na hindi tutumbasan yung pagmamahal na ibinibigay mo sa kanila at the same time yung pagmamahal na ibinibigay mo sa sarili mo kahit anong protection mo. So sana, Jeff, magsilbi itong aral sa lahat ng mga nakikinig nating kabisyos out there na okay lang protektahan yung sarili nila. And okay lang magmahal, itaya ang lahat. Pero huwag kakalimutan yung mga proteksyon. No? At yung pagbangon sa pagkakasadlak, napakahalaga nun. Ang lakas mo ng loob mo nga, Jeff eh. Galing-galing mo. Sobra. Ako sobrang saludo ako sa'yo. Sobrang amazed na amazed kami sa'yo ni Titan Jello habang kinukwento mo na dinala ka sa ospital, nagpa-confine ka kasama yung kapamilya mo, na paano mo na orchestrate lahat ng yun nang hindi nalalaman ng magulang mo o ng mga kapamilya mo. So meaning talagang ang husay mo din mag-isip at kayang-kaya mong dalhin yung sarili mo. And now that you are ready to tell these people around you your condition, laban. Hello, Jeff? Hello po. Naman po kasi sabi sa akin ng doktor, wala daw pong ibang tutulong sa akin, kundi sarili ko lang. Kaya alagaan ko daw po mabuti yung sarili ko. Totoo naman yun. Pinanghawakan mo yun, Jeff? Yes po. And until now, dinadala ko pa rin po. Kanina may mga nabanggit ka na, na paraan para matulungan yung sarili mo. Meron pa ba kaming hindi narinig mula sa iyo na pamparaan para matulungan ang sarili at paano ma-handle yung ganitong klaseng kondisyon? Especially may mga nakikinig ngayon and living with HIV or AIDS na nandun pa rin yung fear of judgment and everything. Baka meron kang words of encouragement sa kanila. For me po kasi, wag po tayong patakot. Ipakita lang po natin na kung ano tayo. Ipakita po natin na normal tayong tao, na hindi tayo yung tao na pinandidirian or what. Ipakita po natin na dapat ipakita lang natin kung ano tayo talaga. Maging totoo tayo sa sarili. Ipakita lang natin na normal tayo, na hindi tayo na
naiiba sa ibang tao. Meron lang tayong sakit na dinadala pero normal tayong tao. Hindi tayo monster, hindi tayo alien para mahiya. Itago lang natin kung ano lang meron tayo. Kumbaga Basta maging- privado. Opo, i-private lang po natin kung ano tayo. Basta wag lang po natin ipaalam sa ibang tao kung ano meron tayo. Kasi once na nalaman po ng ibang tao yan, diyan na po papasok ang pang-judgment, yung panghuhusga, pandidiri, or anything. At saka kung meron man po na nakikinig or nanonood na living with HIV, magpakatatag lang po tayo. Kasi sa huli, sarili lang po natin ang kakampi natin. Wala po ibang kakampi tayo, kundi sarili lang natin. Yun lang po. Salamat, Jeff. Yung sinabi kanina ni Jeff na ipribado lang natin to at wag nating sasabihin sa ibang tao. Yung sinabi niya pong yun ay ibang tao, ibig sabihin hindi mo ka-anak, hindi mo ka-pamilya, kumbaga to a random stranger, diba? Yung mga bagay na to, kinikip naman to in private Pero you can always share this condition or itong dalahin mo na to na nagpapabigat ng loob mo dun sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Taong alam mo na umulan bumagyo, yakap-yakap ka nitong mga to. Jeff, may gusto ka pa bang sabihin? Wala na. Ayan. Sana wag kang sumuko, no? Tuloy lang sa buhay at sana ma-achieve mo din yung kagustuhan mo na maibigay ang impormasyon na ito o maibahagi ang karanasan mo o dalahin mo sa mga mahal mo sa buhay. Nang sa gayon, gumaan-gaan ang pakiramdam mo. Kasi lahat ng bigat na dalahin natin sa ating mga balikat, gumagaan kapag ibinabahagi natin sa ibang tao. Especially mga taong pinagkakatiwalaan natin. Thank you, Jeff. Bago po maputol tong call na to, may isa lang po ang sasabihin ko sa mga may sakit na katulad ko. Go. Huwag po kayong panghinaan ng loob. Kasi HIV lang po yan. If although wala pa po tayong gamot, pero may mga treatment po tayo na iniinom para hindi po kumalat yung virus sa katawan natin at hindi maging aktibo. Kasi hindi po tayo agad mamamatay. Basta alagaan lang po natin ng mabuti at maayos ang sarili natin. Very well said. Thank you, Opo. Jeff. Thank you, Jeff. Hindi kakulangan ang pagkakaroon ng HIV. Hindi nababawasan ang pagiging tao mo. Tama. Pag ikaw ay merong ganitong klaseng sitwasyon o kondisyon. Mas nadadagdagan pa nga yung mga experience mo sa buhay. Especially yung wisdom mo. Because ito'y gamitin mong instrumento para makatulong. At yun na nga yung ginagawa ngayon ni Jeff. Oo nga Naging matapang na siya. Totoo. At marami tayong mga kabisyo na nakikinig ngayon, nakatutok ngayon, na talagang nilakasan ng radyo. Kasi this is very educational. At the same time, inspirational. Tama. Inspiring itong binahagi sa atin ni Jeff ngayong gabing ito. Maraming salamat, Jeff. Hindi ka sumuko sa laban at talagang nandito yung presensya mo na ramdam naming minamahal mo ang sarili mo. Opo. Ayan. Thank you so much, Jeff. God bless you. Maraming salamat, Jeff. God bless. Maraming salamat din po. Kapag gusto mong dumalaw dito, bukas ang aming himpilan, Jeff, ha? Opo. Kakain tayo ng kwek-kwek. Oh, welcome ka dito, ha? Sasamahan ka namin. Sige po. Ayan. Thank you po. Thank Bye-bye, you. Jeff. And Thank dude, you po. by the way ha, na-research ko lang ito. So, pagdating sa access sa gamot dito sa Pilipinas,
Gina-guarantee ng Republic Act 11166 ang karapatan ng bawat isa sa libre at abot-kayang gamutan. So meron tayong libreng gamot na nabanggit kanina, 'di ba, ng ating top secret sharer. Maraming mga DOH treatment hubs sa mga pampublikong ospital na nagbibigay ng libreng ART, yung art na sinasabi niya, yung treatment. Meron ding PhilHealth support, merong outpatient HIV treatment or OHAT package. Ito po ay nagbibigay ng tulong pinansyal para sa mga laboratory tests at gamot. Meron din tayong pribadong klinika tulad ng Pulse Clinic na nag-aalok ng mas kompedensyal na serbisyo para sa mga gusto na super private ang kanilang kondisyon. So, yun po ang mga na-research namin dito. And yung ART na sinasabi, ito yung antiretroviral therapy. Combination ng mga gamot na iniinom araw-araw o itinuturok paminsan-minsan para mapigilan ang pagdami o pag-spread ng virus. And sa kasalukuyan kasi wala pang cure o lunas, 'di ba? O ito yung sinasabi natin na hindi tuluyang mawawala yung HIV virus mula sa katawan ng tao. Pero may mga mahalagang bagay daw tayong dapat malaman kung paano ito nawawala sa usapang laboratorio at kalusugan. So, yung art, tapos, syempre, yung prevention din kung sakali man, diba, bago maging positive. So, may sinasabi sila dito na PEP, Post-Exposure Prophylaxis. So, kung sa tingin mo ay na-expose ka, halimbawa, nabutas yung proteksyon o nagkaroon ng needle prick, kailangan uminom ka daw ng PEP sa loob ng 72 hours. Kasi kaya daw nung mapigilan ang permanenteng infection ng virus. Tapos meron din tayo na pre-exposure prophylaxis o tinatawag na PrEP. Ito naman ay iniinom ng mga taong negative pero high risk na ma-expose sa virus para hindi sila mahawaan. So, ayun. Tandaan lamang po na ang pagiging HIV positive ay hindi death sentence. Sa tamang gamot, magiging parang normal na kondisyon lang ito. Parang hypertension or diabetic patient kung saan makakapamuhay ang tao ng matagal at malusog. At para sa mga kabisyo natin out there na may kilala, 'di ba, na living with HIV, huwag niyong kakalimutan na maging bukas ang inyong isipan sa pakikinig sa mga taong living with HIV and AIDS. Tama. Kailangan nakasuporta kayo, nakikinig kayo, huwag niyong pandidirian ng mga taong ito. Hindi nakakadiri yun. Dapat mas nauunawaan natin sila, yakapin ng buong buo. Dahil hindi nila yun ginusto. Wala namang taong gusto magkasakit ng ganun, oh. Hello? Unless sobrang baliw ka siguro na psychopath na... Gahanap ka ng ganong sakit. Oo. So, walang may gusto. Walang may gusto ng ganun. So, yun lang naman, kabisyo. Sana mas maging bukas ang isipan natin pagdating sa ganitong klaseng usapin. And let's break the stigma. Let's help these people. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong magbahagi ng kanilang top secrets, magsama-sama po tayo ulit bukas alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama niyo po ang Basta Princess, DJ Raketera. At kasama niyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At bago kami tuluyan talagang umalis, maraming salamat sa ating mga bisita, Marvin Mark and Brian Magboo. And May na nagpadala ng Starbucks coffee dito sa loob ng booth. We love you so much, Mayna. Yes, see you tomorrow. You know. Mama. Kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po naming awitin sa inyo sa oras ng 11:51 p.m. It's a beautiful song by Magnus Heaven, Imay. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Balik!